So, meron din keychain. Tala keychain. Yep. Oh my god, sorry yung haba ng nails ko. Oh my god. Look how pretty. Tingnan mo ang gano'n ka-pretty. First, yung kay Clyden. Yep. And this one is yung kay Luna. Ang pretty ng pendant. Look at it. Woohoo. And yung kay Sevi. Kay Sevi. Look, hindi niya masyadong makita. Ay guys, kasi yung light ko. And the last one is... Oh my god. Oh my gosh. Oh my god, Kalix. Look at that. Pretty babe. Diba? Ang nice. Ito yung kay Kalix. Oh my god, nanginginig ako. Kay Luna. And kay Clyden. And kay Sevi. Look at that. How pretty. So, nakita nyo na yung unboxing video and ayun, ipapakita ko sa inyo yung 4 na klase. Lalapit ko sa inyo kasi I think hindi nyo masyadong nakita sa unboxing kasi ang dilim na. And I don't know kung anong oras na ngayon. Ito yung kay Clyden. And it's very very pretty. And next naman is yung kay Kalix. Yup. And grabe, nung tinesting ko to kanina sa neck ko, nabibigatan ako. Di ko alam kung ako lang, pero grabe. Di ko alam. Yung cost nito, I don't know, pero ilalagay ko na lang din sa description box yung kung saan ko binili. It's from Lazada pala, binili ko sa store ng Lazada ng Tala. Pero by the way, yung klase pala ng yung kay Luna, Sevi, and Kalix is same na parang ganito yung style. May ganito. Ayan. Yung kay Clyden kasi, it's ano lang, yung lock talaga agad. Tignan nyo. No offense, pero nang una kong nakita to, akala ko super Hiro logo. Yung pala, hard hat. Hindi ko na-notice yun, na hard hat yun. Pero, na-realize ko yung lahat pala nun is yung mga trabaho nila. Tapos, inisip ko yung trabaho ni Sevi is engineer, kaya hard hat pala. Kaya, yun, akala ko superhero. Bakit superhero? So, ayan. Ito naman yung kay Sevi. Hard hat. Ang pretty. Ito yung kay Luna. See? Ganyan siya. Hindi na ako kumuha ng isa pang kay Luna. Hindi pa ako kumukuha ng kila Yanna and Hiro kasi wala ang stocks ng time na bumili ako. Okay, story time. Nang nirelease yan, I think October pa nirelease yan. So, like, 2 months ago na nirelease yan. Like, lagi ako nag-aabang. Yung pinakaunang nirelease yan, nag-abang talaga ako. Pero sobrang bagal lang smart. So, 8:04. I think, tandang-tanda ko pa, 8:04. 8:04, bago ako nakapasok ng, kasi sobrang bagal ng smart kasi naka-data lang ako and yun, tapos like sobrang sad ko, like sorry to say, pero talaga nakakaasar, pero okay lang.
And then, I mean, hindi talaga 804 na yon. Hindi talaga sila. Kasi gusto ko isang bilihan lang. And, isa na lang ating natirang time na yon. Laging naiiwan yung kay Sevi pati kay Luna. I don't know, kasi. Kaya yon, sabi ko, next time na lang pag buo na. Pero ngayon hindi pa rin buo kasi wala pa rin yung kay Hiro pati kay Yanna. Pero I think bibili pa rin ako next time ng kay Hiro pati kay Yanna. And yung sa Haikyuu, kung nilabas na lahat ng design ng Haikyuu, bibili rin ako. Hindi ko alam, pero mag-a-add ba kaya ang Tala by Kyla ng kay Sam? I don't know kung paano yung kay Sam, pati kay Elyse, and kay Kira, kay Via, pati kay Sean. Hindi ko alam. Meron atang sariling stores or official merch si Gwy. Merong SVC, diba yung necklace na meron na binigay niya kay Elyse. I think akala ko gagawa rin sila dito sa Tala. And ayun, dati pa talaga wini-wish ko na magkaroon yung Tala by Kyla kasi parang lagi bumibili si Gwy doon sa Tala. Tapos yun, sabi ko baka merong collab. Tapos thank you for watching. I hope you like this video. Please subscribe and like this video and turn on the notification bell para ma-notify kayo sa mga video na upload ko. And gagawa siguro ako ng vlogmas and medyo kinakabahan ako.